Bakit? Sino ka ba para kilalanin? Alam mo bang kapag may bumabangga sa akin, ay para na rin bumabangga sa matigas na tinapay? Kung ikaw man din ang matigas na tinapay, ako naman ang mainit na kape. Dahil walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Hindi, subukan natin. Bakit ba ang tigas ng tinapay na to? Pero okay lang, mainit naman yung kape ko. Kuya, tapos ka na nagkape? Oh, di pa nga eh. Bakit kasi ang tigas ng tinapay na to? Saan mo ba to binili? Diyan lang sa tindahan, kuya. Buti na lang, mainit yung kape ko. Tanggal yung tigas ng tinapay. Oo, kuya, pinakuluan ko ng maayos. Mabuti naman kung ganun. Kuya, maglalaro muna ako doon. Sige, mag-ingat ka. Yun na nga, oo. Pipot, ano ba magandang gawin natin ngayon? Oo nga, Pipot. Wala na tayong maiinom. Relax lang kayo. Nag-iisip pa yan ng magandang kalokohan si Pipot. Baka may madilensyahan tayo ngayon. Relax lang kayo. Alam nyo namang masipag gumalaw si Pipot. Parang hindi nyo na ako kilala. Mas mabuti pa, Pipot. Galaw-galaw na tayo. Kamaabutan tayo ng dilim. Hindi na masaya ang pag-iinom natin ngayon. Relax lang, Kiking. Parang mamamatay ka lang kung hindi makainom, ah. Relax lang kayo. Ang pera, hindi pinagtatrabahuan yan. Kusang lalapit lang din yan. Kagaya nito. Tama nga ang hinala mo, boss. Naglalakad na pera. Easy. Tara! Bata, alam mo bang patakaran dito sa Tarago? Hindi! Bakit? Sino ba kayo? Alam mo bang sa bawat tumadaan dito ay nagbibigay ng ayuda? Ha? Kilala mo ba ako? Kita kilala, sino ka ba? Boss, mukhang matapang tong tomboy na to. Boss Pipot, di ba yan ang gusto mo? Palaban? Magbigay ka na. Para hindi ka na masaktan. Abang ka na. Alam mo ba ang isa sa mga gusto ko yung ugali mo? Yung pumapalag? Ano? Magbibigay ka o hindi? O tutuluyan na kita? Bigay mo na bata, para hindi ka na mahirapan. Ina, bigay ka na. Dali pa yan si boss. Ayoko, akin tong pera to. Ayaw mo talaga magbigay, ha? Kunin mo. Ayoko. Gusto mo, Berbrano gatas? May panginom na tayo! Tara, tara, tara! Oh, bili mo ng panginom! Sarap ng mag-inom eh! Oh, paano ka? Kuya, kinuha yung pera ko. Ha? Sino kumuha? Mga kagrupo ni Pipot. Sinagtan ka ba nila? Oo, kuya, sinuntok ako. Kinuha pa yung pera ko. Walang hiyang Pipot na yan. Pinapakulong dugo ko. Handa kayo. Boss, hindi ka ba natakot? Baka may kuya yun. Bakit? Natakot ka ba? Wala, boss. Nagsisigurado lang ako, boss. Huwag kang matakot. Alam ko ng mga kagalawan dito sa Tarago. Dahil ako ang hari ng Tarago. Baka talaga, boss. Hindi kami nagkakamali nga ikaw ang pinili namin.
Walang sinumang papalag dito. Kung sakaling may papalag, may kalalagyan talaga. Ako! May paglalagyan ba ako? Boss! Si Juyax! Bakit? Anong atin? Ikaw ba yung sinasabing hari dito? Oo. Bakit? Papalag ka ba? Bakit niyo pinagtitipan yung kapatid ko? Wala namang kasalanan ng kapatid ko ah. Kung wala kayong panginom, magtrabaho kayo. Huwag niyong idaan sa ganyan. Dahil nagkakamali kayo ng binangga. Talaga ba? Hindi mo ako kilala. Bakit? Sino ka ba para kilalanin? Alam mo bang kapag may bumabangga sa akin, ay para na rin bumabangga sa matigas na tinapay? Kung ikaw man din ang matigas na tinapay, ako naman ang mainit na kape. Dahil walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Hindi subukan natin. Walang matigas na tinapay sa mainit na kape.